Ano bang dahilan kung bakit nagpa-drug test to si BBM? Natural. Kahit na unong sabihin niya, eh, hindi malalagay sa, hindi mawala sa isipan ng taong bayan na parang, away, sino kaya yon? Uh, everybody knows na yun hong tinutukoy nung uh, presidente natin, eh, may isa sa kanila dyan, eh, wala nang iba kundi yan. Hindi man ang derechayan sinasabi, pero nag -nang, eh, yung iba sabi, eh, siya na yan. Kaya lang, para matuldukan ang espekulasyon na ako'y gumagamit ng droga tulad na mga sinasabi dyan at ako sa sinasabi nitong tao na to di naman akong pinapasaringan di ako'y tinutukoy dyan kaya to, to, kumbaga para, para ito'y maiwasan ang mga spekulasyon ng mga agam-agam na ako yon eh nagpa-drug test pa ho siya para tuwirin, rin para Kumbaga yung maling pananaw ay eh, ganun pa rin. Ang problema ay eh, dali-dali sila kahapon. Ipinakita ang resulta sa NBI, sa PDEA, sa PNP, mali pa rin. Walang tama at hindi pwedeng itama. Ano mang sabihin natin uh, tama na gawain mga kaaya ang gawain, hindi kaaya-aya, walang anumang puwang, kasi ang mga kumukontra, lalo na yung mga sumulat ng kasaysayan na nauukol sa martial law, ang panawagan, huwag pabalikin. Itong tao na to dahil may bahid yung apelyido. Ang apelyido, kumbaga, may batik. May batik na anak ng diktador. Uh, Ako'y magsasabi, unfiltered, kurakot, magnanakaw. Lahat na ho yan sinasabi nila. Okay, ngayon, yun hong ibig sabihin. Itong mga uh, sumulat ho ng uh, kasaysayan ho natin na nagagalit ho sila. Kasi hindi pa ba natututo ang Pilipino na sa kasaysayan nakasulat na pinatalsik itong pamilya nito, yung kanyang ama at sila, in exile doon sa ibang bansa. Bumalik pa rito parang ang dating, How dare you? Magawa niyo pang bumalik. E eh, tanong, ay eh, sino sisisihin? Sila o yung taong magdedesisyon? Kaya naman ang mga taong nalilito, pero yung iba, bakit kaya? Pero yung iba, decidido na. Yung iba, the more na ginigiba, the more na tumitibay. Habang tumatagal na habang paninira, lalong lumalakas at lalong tumitibay. Ano bang me meron sa magic nitong tao na to? Tanong ho nila, sabi ng iba. Hindi kami naniniwala sa resulta ng ginawa ng BBM na yan. Kasi una sa lahat, sana kung nagpa-drug test siya, Sinabi niya para magantay kami mga kalimbahin ng mga media na doon inaantabayan na namin habang siya magpapadrug test sa loob ng PDEA hanggang sa CR doon sa likod nakatalikod siya iihi siya doon sa cylinder kinukunan pagkatapos siguraduhin namin hanggang hawak doon hanggang hanggang sa lab na walang switching kita niyo ho kung mag-isip yung ibang talagang talagang kumbaga naghahanap talaga ng butas ganun ho yung tamang pagda-drug test. May pa kami, lahat ho ng mga nasa law enforcement. Mm -hmm. Kahit na sa Estados Unidos, pag nahuling isang suspect, and uh, ito ho'y in possession of drugs doon ho sa ibang bansa, sa Estados Unidos, particular ho sa Dale City, na kami ho'y nagra along doon, pagkahuli sa kanya, sinisiguro na talagang may illegal substance sa kanya, uh, sa katawan niya, pinaiihi ho sa may CR, nakabantay ang mga polis. Bibigyan siya ng cylinder. Ibigay mo sa akin yan. Pagkatapos, dere-derecho, malalaman agad. Kasi yun hong ibang binabatayan. Lahat daw dapat, ulitin daw lahat. Merong ibang pilosopo, para fair lahat, gawin natin, isa-isa lang yan. Bantayan sila habang umiihi, nakatalikod, may kamera daw ng mga media, tingnan natin para walang lulusot. Pero ang pinupunteriya nila, eto, si BBM. Gusto kasi nilang bumagsak to. Gusto nilang hindi pumasa to. E pumasa. Mali. Bakit? Hindi siya nagpapideya eh. Hindi doon sa PNP. O ngayon, kung sakaling pumasa man yan, mali. May mali. May conspiracy diyan. May sabwatan diyan. Ngayon, kung sakaling, sige, kung sakaling, for the sake of the argument, walang sabwatan, ginawa ba ng PDEA Nakatalikod si BBM. Si BBM lang gusto nila. Tapos binabantayan siya, kaliwat-kanan. At may mga medyang nakakulay naka pink. Nakaabang ang kamera habang yumi-jingle. itong si BBM. Paniguro na kung ano yung lumalabas sa kanyang urine, deretso papunta sa cylinder, huwag mo nang hawakan, akinit, epepepepe, eh, walang switching. Talagang gusto namin kaming mga media nakatutok diyan hanggang doon sa laboratory. Walang iwanan, walang kukurap hanggang sa laboratory para makasiguro. Bay, ang ibig sabihin ng ibang mga jan, ulitin, pinauulit. Pero para doon sa iba, oh, uh, siya, siya talagang pinupuntariya. Mali. So, wala hong naniniwala dito sa tao na to. Wala kami dyan. kataron ang kalokohan niyang drug test ng ginawa ng BBM niyan. So, skino, sabi ng iba dyan. So, nanggagaliiti pa. So, kaya ang sinasabi ho natin dito, ikaw BBM, kung nakikinig at nanonood ka, ang sinasabi ng mga tao, wala kang pwedeng gawing tama. Ang tanging tamang magagawa mo, magbitiw ka na. Huwag ka nang sumali pa. Kasi mukhang lalabas ka eh. Nakakatakot ka para sa kanila. Kaya yung iba, buisit na buisit. Lahat na pangungontra. Walang tama, puro mali. Gumawa ka man ng kabutihan, gumawa ka ng uh, ito'y tama, gumawa ka ng sabihin natin, ay eh, buti, ito'y eh, pag, pag unawa awa sa kapwa, mali ka pa rin. Alam mo bakit mali? Apelido mo. Naloko na. Ano bang meron sa apelido? Siguro ngayon, sa susunod, pag tumakbo ka, hindi na BBM. Bongbong uh, -bong Santos, Bongbong -bong de la Cruz, mas maganda siguro, paggamit ko sa'yo, ah, hindi ako papayag, Bongbong -bong Tulfo. Bongbong <laughs> -bong Ben Bitag Tulfo. <laughs> hindi po pwede. Ah, nag nagbibiro lang mga boss.